dito sa karuktong. Diyan, sinisira niya yung mga kakamping, pinaghihiwa-hiwalay niya yung mga kakamping mga kababayan. Sa pamamagitan ng gusto niyang pagmukain na sinungaling si Atty. Lenny Robredo. Kasi meron daw na pag-usapang politika naman daw. So dito naman, liligawan naman daw po. Liligawan naman po yung mga kakamping mga bossing. Sabi ni Robert, Senyor, ah uh, Pangilinan, isa na ako dyan. Lenny ako. Pero supportado ko si BBM. Professional na Budol King, si Roque. Dito naman, sa pangalawang video na ipapakita ko sa inyo, panliligaw naman sa mga kakamping ko, mga kababayan. Oh. Tumiming ngayon ng mga dilawan. Oh. Harry Roque, nanawagan sa mga dilawan. Eh sa pananawagan mo pa lang, gamitin mo yung, yung word na dilawan eh aayawang ka na niyan eh. Hindi ka marunong talaga, ano? Kasi po, mga kababayan, yung dilawa na yan, nag po yan dati pa eh, no? Dahil kulay dilaw nga po yung kanilang isinusuot. Ayaw-ayaw-ayaw po nila nung mga ganyang words na tinatawag sa kanila, mga kababayan. Kaya po, simula po nung nakita ko yung mga kakamping na sumusuporta po kay PBBM, na nire-respeto po si PBBM, hindi ko na po siya tinatawag na dilawan po. No? Kasi pang-asar sa kanila yun eh. Kakamping. Manliligaw ka, sabihin mo kakamping. Huwag dilawan. Pakinggan po natin si uh, Roque, mga kababayan. Gusto po kayong budulin. Yan ang hindi ko maintindihan nga eh. O oh, bakit? bakit? Hindi ka na din namin maintindihan. Ano ka ba? Lalaki ba o ano? O lalaki gusto. <laughs> oh. Kaming oh. mga dito sa Hakbang Maisog, eh kami ay umaamin na nabudol kami ng PBBM, pero hindi sumusuporta ang mga dilawan. Sandali, paano naman kasi kayo susuportahan? Wala kayong mga sapat na basehan, wala kayong mga ebidensya doon sa mga paninira ninyo. Sisigaw kayo, bangag, bangag, bangag. Eh hindi uubra sa mga kakamping yun. Ang mga kakamping susuporta yan kapag kayong may talagang mga ebidensya kayong ipinakita. Pero yung sasabihin nyo, yung mga gawa-gawa ninyo, bangag, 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 tapos yung mga pulburon video nyo mo na ipinapakalat, oh, hindi huubra yun. Kailangan led, ano, legit yung inyong mga patunay. Legit yung mga ebidensya nyo, hindi yung ganyang, ano, ang chip nyo kasi do sa mga, ano nyo, mga ebidensya nyo eh. Biruin mo yung pulburon video kung gumanon lang yung gumanon yung tao. Oh. Halata namang AI. Tapos yung abutan nyo, anak ng tinapa. Sabi ko nga ho, mga kababayan, kaya ho, hindi tayo dinadalaw ng mga alien dahil ho sa grupo nila. <laughs> sabi, sabi ng mga alien siguro, wag kang ano diyan. Wag kang duma wag tayong dumalaw diyan sa ano, Pilipinas. O wag tayong dumalaw diyan sa mundo. Bakit? May mga DDS diyan eh. <laughs> Madaling mga mapaniwala. Eh, saan katutak yung DDS dyan eh? Mga bobo dyan. Oh, hindi tayo dinadalaw tuloy ng mga alien dahil sa inyo. O, oh, tuloy. Tapos ano tawag mo? Dilawan. Eh, grabe ka kasi. B.O.B.O. BO ka. Doon sa mga rallies ng hapang na maisog. Bakit natutumiming ngayon ng mga dilawan? Kasi marami sa kanila nagsasabi na between Marcos and Duterte, mas gusto na namin si Marcos. Ay, naku. Sa tingin ko naman po. Oh, eh, marunong sila. Matalino silang mamili eh. Marunong silang umanalisa. Hindi kagaya ng mga pinapakalat nyo. Pinapakalat nyo puro gawa-gawa nyong fake news. Di ba? Hindi nyo madadala yung mga yan sa ganyan. Dapat totoo. Legit. No? At nakikita po na mga kakamping kung paano po itong trabaho ang ating presidente ngayon. Kaya po, sabi ko, ito ang mga tunay na oposisyon. No? ang, opos ang tunay na oposisyon, isa lang din po ang hangarin niyan, mga kababayan. Ang umangat, no? maging matagumpay ulit ang Pilipinas. Pag nakikita nila yon sa presidente na yun ang tahak ng presidente, ito gagawin nila. Suporta. Di ba? Ang, bo ang bobong oposisyon, eh yung ganyang ginagawa ninyo. Para pabagsakin, yung gobyerno, eh gagawa kayo ng mga fake news, fake news ninyo. Yan ang isang issue na dapat magkaroon ng paninindigan si VP Lenny. Oh. Matapos niya... Hindi, hindi, na kayo susuportahan ni VP Lenny dyan. Sabihin ng lahat ng mga pula niya kay PBBN. Siya ba ngayon ay magdidesisyon na mas gusto pa niya si PBBN kesa makita ang pagbalik ng isang Duterte sa oh. paging presidente na naging paninindigan na ni Risa Ontiveros. Well, about... Oh. Risa Ontiveros, di ba? Kasi uh, hindi niya, hindi niya inaano eh, hindi niya nililigawan yung mga Risa Ontiveros tsaka yung Trillanes dahil alam niya na talagang malabong malabo po. So, pumupunta siya kay Lenny Robredo na akala niya, mapapaniwala niya, ho, mga kababayan. Di ba? Mga natin, kung ano magiging desisyon ni VP Lenny. Pero malinaw po, ha? Malinaw na ibang pananaw ni Trillanes at ni Ontiveros at iba rin ang pananaw ng Lenny Rubredo. At... sabihin na natin. Okay, balik ulit tayo doon sa senaryo. Worst come to worst, kunyarian lang. No? Kunyarian lang, mapa mo o mapa, mapa nyo. Sabihin na natin, no? iba ang pananaw nga ni VP Lenny. So ngayon, yes, o oh, napasama nyo si VP Len Lenny sa inyo. Sa tingin mo, eh sasama ang mga supporter? Hindi. Kahit po naging vice presidente si Atty. Lenny Robredo, mga kababayan, yung tinitingala po dyan, sila sa visa, yung mga talagang um, dekada na nanjaan po. No? Yung mga talagang um, siguro may mga dalawang taon na ang nakalipas ay eh, kilala na bilang um, kakamping po. Yeah, sila sila ano? Sila Ontiveros. Di ba? Malamang ang gawin eh, nako hayaan muna natin si Attorney Lenny diyan. Ano? Mas maniniwala pa din doon sa pananaw ni Trillanes at ni um, Ontiveros, yung mga supporter ng kakamping. Sa tingin ko naman, dahil ang tumakbong presidente ay ang Lenny Robredo, ang tinitingalang leader ng mga dilawan ay si Lenny. Hindi. Hindi. Actually, wala naman silang, uh, ano dyan, eh, wala silang tinitingalang leader eh. No? Nakikita ko sila dyan as uh, isang buong, mag isang buong grupo. O yan, sila dating Senador Kiko Pangilinan. O, lahat yun ha, Senator De Lima. Oh. Mas papanig sila doon kung sakali. Pero tigilan na natin yung kunwari. Dahil ako hindi naman po ako naniniwala mga kababayan na mapapasuporta nila si leni no? sa kanila. Alam nyo, simple lang ang Pilipinas eh. Parang oh. Game of Thrones. Sa ngayon, may mga nagsasabi na ang boto nang gagaling sa tatlong kampo oh. na tagwa one-third. One third Marcos, one third Duterte, one third Dilawan. Okay. Ngayon, okay. kung hindi Ngayon. nakipagkita ang VP Sara kay oh. VP Leni, abay unting-unti na na ng pulahan ang Dilawan. Walang kumukuha. <laughs> Anong kinukuha? Anong kinukuha? Walang kumukuha. Nakukuha, no? Yung suporta ng mga kakamping. Bakit? Dahil po nakikita nila yung trabaho ng Pangulo. Pero walang pumipilit. Walang, oh, eto ako si Marcos ako, lalapit ako sa inyo mga kakamping ka, uh, supportahan nyo ako. Walang ganon. Meron, yung Duterte, pumunta do sa bahay, gustong makakuha ng suporta sa kakamping. Yun ang maliwanag. Pero ang mga kakamping, sumusuporta ng kusang loob kasi nakikita nila yung trabaho ng ating presidente. Yun ang katotohanan, Roque. Paano? Eh kasi nga mag-partner, mag, -partner, mag partner si Lisa Araneta Marcos at si Jojo Ochoa na naging dilawan din. Kaya nga may paksyon na na Trillanes at saka Ontiveros na kung pakikinggan mo ay eh talagang Marcos over Duterte or oh. anyone else but a Duterte. Pero sa ginawang pagpupulong ni Inday Sara, bagabat hindi ko po alam talaga kung anong pinag-usapan nila, It may... Sabi mo kanina mayroong political anak ng tinapaka <laughs> Kanina mayroong political pinag-aaway mo sila sila oh Ngayon naman hindi mo naman alam kung ano pinag-usapan sense <clears throat> na hindi naman papa Isipin mo na lang kasi yung pagtatago mo <laughs> hilong hilong ka na sa pagtatago mo, hindi mo na alam kung anong sinasabi mo. Eh. na yung buong one-third ng dilawan Oh. eh makikipagkampihan sa pulahan. Oh. tignan po natin, dahil wala na. Masakit yun sa inyo. Ano? Masakit sa inyo yun. Ano nagsasalita doon sa dalawa. Pero habang hindi sila nagsasalita, ako mas nabubuo yun. Habang hindi sila magsasalita ako muna ang magsasalita. Sabi niya siguro. Yung rin. aking um, paninindigan, na oh. baka nga po, humahanap sila ng common grounds. Dahil pareho naman silang tunay na nagmamahal sa bayan, kahit ano oh. pa ang kanilang politika. So ang tanong, oh. meron bang common grounds si BB Leni at si BB Sara kung mas makakabuti sa Pilipinas? Tasab sasabihin niyan mga kababayan, oh dahil pareha silang nanay, pareha silang babae, pareha silang nagluluto, pareha silang naglalaba. <laughs> 'Yun ang common grounds nila, mga bossing. Pero iiwanan ko po sa inyo 'to, mga kababayan. Hindi po malabo po, no? Nada na susuporta po ang mga kakamping. Ayan, lalong-lalo na sila Sen. Delima, uh, De Lima, Trillanes, o oh, Pangilinan. Malabo pong sumuporta yan mga kababayan sa mga Duterte. Lalong-lalo na po si Sen. sa Ontiveros. Ha? Oh, anyway, mga kababayan, tapos na po ang Spokes Hour! <laughs> Wala po tayong uh, regular na oras kasi po hinahanap tayo ng PNP, no, kaya gumagamit din po tayo ng VPN, ha? Anyway, mga kababayan, magpapaalam na po ako. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. <clears throat>